Okay. Ang gagawin natin ngayon ay kinulot na Pla-Pla. Alam niyo ba yung kinulot? Hindi. Curly. Kulot mean twist. Sige. No, sa English. So, tinanggal na po yung, sa wikang English, gills, tama? Hasang, no? Hasang. Hasan. Gills. Yeah. Yung hasang. Ito yung tinatawag na most versatile seafoods in the world dahil mabilis siyang lumaki. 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 So Pla-Pla and Tilapia, same. Yes, almost the same. Almost the same. Yeah. Yung The sizes. Pag malaki, Pla-Pla. Pag maliit, Tilapia. Okay. So, I have to cut from here. So, fillet. Kasi pag mayayamang tao, ayaw nila ng may buto. Ito ay hiwain natin ng cubes. Iniluto sa hangtaon ko ito sa Japan, when I was in Japan. I cooked this one sa Ichiban. Ichiban. Ichiban cho. Wakarimashita nihongo desu ka? Oh, So, lalagyan natin ng salt, of course, no? Asin. yeah. I need your help. Okay, you do like this. Hagis mo, tapos ganyan ka. Kaya mo hagis? Ano? Okay. Now, lalagyan natin ng tinatawag marination. Ito po ay giniling na chili. It's a green chili. Ang importante sa Pla-Pla ay kailangan medyo maalis yung langsa. Kaya nga tayo may tinatawag na puree, garlic, at saka ginger. So ito naman po ay coriander leaves. Kung poco limonada, see? Poco oliva. So kailangan you have to marinate, right? Galing i-marinate natin. Dahil kung hindi natin i-marinate, walang kwenta. Paprika. Ano to po? Paprika. Bang, bang, bang! Ah! Lagyan natin sa loob para mabango. Ito ay pang-crispy. Ito po ay cornstarch o corn flour. Kailangan buong isda kapag iniluluto, huwag putulin ang buntot at palikpik. Napapansin niyo po, walang putol yung palikpik at saka yung buntot, buo. Hiwalay ang laman at ang buto. Ito po yung buto. At para maganda ang presentation. Yun ang tanglad. So putulan lang natin ng konti. At ito po ay bubutasan natin. Ito yung bunganga niya, no? I realizing yung technique mo, you like to do the, Diba? Yes. Lahat. Lahat yan natali. Kaya mamaya itatali na kita. Ayan. Bakit kulot? Kukulitin kita. Tingnan mo. O, di ba? Dito mo lang yung makikita. Sa Idol Sa Kusina! There you are. Now, okay. Ilagyan natin dito. Yes. Wow. Okay, so ihahanda natin ang ginger, garlic, chili, and coriander leaf. Then, of course, the gata. Milk. Then, the brandy. Then, the oil. Okay? The soy sauce. The oil there. Oh. Takam na ba kayo? Yes! Okay. Ipapakita ko sa inyo. Yeah. Brown na, no? Are you ready? So, Handa ko. garlic, ginger. Okay. Hawak ka? Aceite. Yeah! Woo! Woo! Yeah! Mabango! Good smell, ha? My God. Yeah, halo. Halo. Then, coriander leaves. Then, chili. You still have eyebrow? Okay. Bang, bang, bang! All right. Oh, bang, bang, bang! Oh, yeah. Yeah. Now, to dance, ha? Okay. Now, this one is gata. Gata yung milk. Nyug. Over there. Kunti tira para sa ibabaw mamaya. You mix. Can you do it for me? Yes. Slowly. Now it's ready. Very crispy. Very crispy.
Very crispy. Okay, lagyan natin. Magawa tayo ng kunting dekorasyon. Now it's decoration. Yeah. Decoraciones. Okay, now it's ready. Yes. Yo! Yay! Whoa! Yeah! Very hot. Yeah. Because bayad ako, I have to sacrifice. Tatanggalin natin yung this one, ha? I believe this is a very nice presentation. Oh yeah. Okay, now, open the close. Open the close. Yes. Close the Are open. you ready? Ang importante dito ay yung thickness, ha? Yung thickness ng ating sauce. Kinakailangan masarap ang kanyang Yes. textures. Hindi malabnaw. Kaya ilalagay natin itong ating piniritong Pla-Pla. Yan. Yeah. Ito na. Ilagay na natin dito. Yeah. There you are. What a lovely, Fabio, are you ready? Yes, handa na ako po. Handa ka na? Yeah, excited na ako. Woo! My God, so hard to be on a diet in this country. Look at that. Yes. Bountiful of tilapia. Kulot. Oh my God. Kinulot na tilapia. There you are. There you are. Oh, yung finger mo, yung finger Yeah! Then, bang, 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 bang! You have your kinulot na Pla-Pla. Takam na ba kayo?